Pero ang Pilipino, pag narinig nila yung salitang mental, sa tingin nila, it has to do with having tiriring, dysfunction, psychological disturbance. Ang mental health ay hindi lamang luxury ng mga mayaman, pero karapatan ng bawat Pilipino. Ang mag-asawang matino at magaling, dapat hindi humihingi ng tulong sa labas. Hi, I'm Anthony Pangilinan, And I'm Maricel Laksa Pangilinan. and this is Marriage is a Marathon. The podcast season 2. Ang ating guest ngayon ay si Dr. Bolet Bautista, one of the most respected family therapists and wellness practitioners dito po sa ating bansa. Ang pag-uusapan po natin ay Counseling. Marami allergic sa counseling. Pero dapat kayo makinig kasi ito ang legit na counselor. Okay? Professor Emeritus ng UP Department of Psychology. That's right. And then, Director Emeritus Yes. of the UP Diliman Psychosocial Unit. Tama ba? Services. Services. It's the Psychosocial same. services. That's alright. It's the same. Puro psych tayo today. As basta kailan mo kailangan ng counseling o coaching. Ano ba pagkakaiba nun sa mentoring tsaka seeking advice? Well, simulan na natin. Please welcome, ladies and gentlemen, to Marriage is a Marathon, Dr. Bolet Bautista. Salamat. Dahil alam namin na busy-busy po kayo. Ati syempre, basta kayo nag-imbita sa akin. Ano? Salamat. It's been so many years. We've been together in ministry, you know, in the work that we do, in the church, outside the church. Yes. Ang sarap magkita ulit. Yes. Sa amin kasi second nature na yon na humingi ng tulong. pero, Yeah, you've pero, been our therapist for like decades. ay nako, pero hindi siya natural, hindi siya normal para sa iba. Bakit ba? Bakit ba, Doc? Kailangan natin ng counseling. Kung ano man ang tawag dyan. Ati syempre, meron kasing professional counseling, meron namang lay counseling. Yung lay counseling naman, ginagawa natin sa pang-araw-araw na buhay, hindi ba? Kasi lahat ng mga tao may pinagdadaanan. At ang pinagdadaanan, hindi naman laging problema. Ang pinagdadaanan, maaring mga hamon, anong gagawin ko? Okay. Ito bang trabahong ito ang tatanggapin ko? O mag-a-abroad ako? So, hindi lang ba? siya problema. It's not just problems, it's challenges, it's options, it's decisions. Right. Okay. And every person, not only every couple, would need to have an opportunity to open up and listen to other people, give them different perspectives. Or perhaps minsan ang katanungan hindi, paano ko uunawain ito? Pero ano ang mga skills at saka competencies na pwede kong gamitin na hindi ko pa nagagamit, hindi ko pa na-explore. And that's true for everybody. Saan kayo nanggagaling yung trauma na yon or yung takot na yon? Parang, nagpapa-counseling siya. Where do you think did that come from? May stigma. Oo, bakit Di ba? nga? Tama. Pag sinabi, ay, nagpapa-counseling ka. Saan nagsimula may yun? therapist ka Where do you ba? think that comes from? I agree with you, ano? Once upon a time, ang lakas ng stigma na yan. Pero nowadays, it's beginning to be less and less. Kasi counseling is associated with mental illness. Ano? O kaya kung hindi man mental May illness, topic yan. oo, seeking mental health. Pero ang Pilipino, pag narinig nila yung salitang mental, sa tingin iba na nila, yan. it has to do with having tiriring, dysfunction, psychological disturbance, which is not necessarily Oo nga, the di ba case. dati pag sa ngayon nasa mental hospital, di ba? Ano Di ka? ba? Parang, may problemang malaki yan. Pero actually, Dr. Bolet is also the proponent of the mental health bill, di ba po? Yes. So, yes. you formed this because now we have an awareness about the mental health of people that needs to be addressed. At talagang napakahabang panahon yang pag-advocate for mental health. Grupo yan, ano? Across generations. So finally, noong 2018, we were able to pass the bill. Kaya meron na tayong mental health law. So doon sinasabi natin, ang mental health
ay hindi lamang luxury ng mga mayaman, pero karapatan ng bawat Pilipino. Ano ba siya? When you say mentally healthy ang isang tao, ano ibig sabihin nun? Anong ganda nun? Salamat sa pagtatanong mong ganyan. Kasi ang usual na pag-iisip ng mga Pilipino, mental health is simply the absence of mental illness. Ano? But not really. Hindi. Mental health is about well-being. Having a life that is maginhawa at nakakaginhawa. Where you are put together, you feel good. You're able to actualize your potential, deal with the normal and special stressors of life, and then of course contribute meaningfully to society. Doc, naisip ko yung kay Diba? Patch Adams. Yung kay Patch Adams, sabi niya the role of the doctor is not just to prevent death, but to improve the quality of life. Yan. Ay, napakaganda ganun, diba? naman. Oo, definitely. It's to facilitate well-being. O, ang tawag namin doon ngayon. Kasi nga, takot ang mga Pilipino sa mental health to facilitate ginhawa. Yun. Now, I love the word ginhawa. Diba? It's a Filipino term that relates with the mind and the body and the whole being of being light. Parang ang gaan. Di ba? Ganda. Oo. Awa. Saktong-sakto yon, Maricel. Ginhawa is about gaan, sigla, gana sa buhay. And then, don't forget, ligaya. Ligaya! Diba? Meron bang stages yan para Ano magkakaiba mapunta ng sa... kasiyahan sa kaligayahan? Oo, Meron eh. bang pagkakaiba yung dalawa niyo? Saan muna tayo bago tayo mapunta sa ginhawa at tapos ba ang end goal natin ay ligaya? Paano ba yun? Paano yung sequence nun? Ay, hindi naman siya developmental. Kasi lahat yan pwedeng pumasok at any time. Sabay-sabay. Hindi ba? Wow! Iba't ibang aspeto. Oo. Di ba? Di ba chronological Yeah. succession, progression. Hindi naman ganun, ano? Yeah, those 4 dimensions of well-being reminds us na ang ginhawa is about totality. Ano yung of apat? life. Ano yung apat? Oh. Four. Oo. Sigla. Okay. No? Gana. Gana hindi lang sa pagkain. Right. Gana sa buhay. Di ba? Gana sa pakikipagkwapa, sa pagchika. Sigla, gana. Gaan. Oo. Gaang magdala ng buhay. Di ba? Kita naman kayo, magaang magdala ng buhay mag-asawa. Meron rin namang... Most of the time. Not last night. Ganun. Kita kayo. Okay. Merong gaan sa isip. Merong gaan rin man sa ugnayan. Di ba? The people we'd like to work with and be with are people na magaangan. Di ba? And then of course yung ligaya, napakalawak nun. From sensate pleasure, ang sarap ng kape. Ligaya yon, di ba? Sensate. Kasama rin dyan ang Sensate. sex, di ba? Sensation. Oo. Pero andun rin naman yung ligaya na nadadama mo pag nakita mo na ang special someone mo. Di ba? Ligaya rin naman pag nalaman mo na ano ang direksyon ng buhay mo. May sari-saring lalim, lawak, at dama ang ligaya. Lalim, lawak at dama. Diba? Bakit may kakulangan? Why is there a lack of all of that? Bakit? Ba't nararamdaman natin yun? Anong Well, in the first place, ugat nun? First place, it's part of being human. Okay. Tao ka, so hindi ka pa kumpleto at certain point in your life. No? So kinakailangan kang mag-evolve. Kailangan kang mag-grow, ano? So with growth, natututo ka, no, nagkakaroon ka ng perspectives, ng skills, kaya mas lalo kang gumiginhawa. Okay. Pero syempre, ang well-being, hindi lang naman determine ng kung ano yung nangyayari sa kalooban natin. Hindi lang naman determine ng ating genetics, ng ating personality. Determine rin ng mga tao sa ating paligid. So kung nandun ka sa pamilya na toxic, edi problemado tayo sa ginhawa. Kung nandun ka sa trabaho na difficult ang kasama mo, at saka bully ang boss mo. So environment, ano? Environment rin. Kasama na rin dyan ang kultura. Kasama na rin dyan ang gobyerno. That bigger kind of environment. What have you seen
are the biggest issues of marriage today? Sa mga nagkukonsulta sa iyo, what do you think? Alam mo, pagka unang dating sa'yo, kung ano-ano mga sinasabi, hirap kayong mag-usap, yun, madalas mong marinig, communication, at saka, mga in-laws namin, madalas rin yan sa mga Pilipino, Pero di ba mga Pero, surface level pera. problems lang yan? May malalim. when you come to think of it, at the very heart of these problems, yun ang issue ng lack of security sa pag-ibig, sa pagmamahal. Na ang katanungan, nakikita mo pa ba ako? Do you still see me? Do I still matter in your life? Am I still important and valuable? At the heart of many of these issues is the issue of security in love. So, I am meron not secure. silang- I am not appreciated. Am I still of value? Oo. Kaya Gusto silang sagutin na tanong. Oo, isang malaking problema. kasi kung gano'n ka mag-isip, kulang ka sa seguridad, di ba? Then everything that you see will add to that, di ba? Parang will reinforce that every day, no? So nandun sila na kulang ako, hindi na ako sapat, yun. Yeah, And then all of these things come up. Ang So- marital issues kasi, maaring galing sa loob mo, maaring galing sa relationship, maaring galing sa labas nyo. So kung loob mo, maaring baka dala ng mga issues na dala-dala mo mula bata ka pa, na-trauma ka, na-abuse ka, di ba? O kaya meron kang genetic predisposition for certain habits and emotionality. Marriage is also a dance. If marriage is a marathon, isang metaphor, marriage is also a Oh, dance. I like that. Hindi ba? Hindi ako marunong sa mayaw eh. So paano? Meron ka naman mag-marathon. So, I don't believe that, ha? Pero feeling ko, kaya nagkakaproblema rin pag hindi tayo marunong umindak at sumayaw kasama ng ating partner. And it takes skills to be able to do that. It takes certain attitudes to be able to flow with the music, hindi ba? Ayan, kahit sabihin mo halimbawa na hindi ka marunong, susubukan mo. Okay, paano mo makukumbinsi diba? ang isang couple? O let's say, isa dun sa dalawa, na may pag-asa pa. Kasi marami nag-iisip, wala na. Hindi ba, hindi na namin, sinubukan na namin. Ay nako, kung may asawa kang kagaya ng asawa ko, there's this sense of hopelessness that they won't even ask for help. That's true. Alam mo, sa ating kultura, ang daing pwedeng lapitan for counseling. Counseling. Oo, lay. And that's good, hindi ba? Andyan ang pastor nyo, andyan ang boss mo, andyan ang tita mo, ang godmother mo sa kasal, ninang, ninong, and that's good. Kaya lang yung professional counseling, they come to us pagka malaki na ang Grabe problema. na. Bakit nga ganun, Doc? Bakit nga kasi hindi sila makatawag ng counselor, na professional counselor, kaagad para maagapan? We have certain myths. Meron tayong mga paniwala na wala namang logical basis o hindi naman talaga, when you come to think of it, grounded on reality. So, halimbawa, myth yun irrational belief na ang mag-asawang matino at magaling dapat hindi humihingi ng tulong sa labas. Oo. At saka dapat ang Pilipino, kung meron kang dangal, hindi mo inilalabas ang iyong baho. So ang tingin nila, ang problema ay baho. That's not true. So minsan hindi na nakakatulong ang tradisyon, kung minsan din, Minsan. pamahiin, kung tawagin, Minsan. Right. Ito naman, Doc, paano mo naman malalaman na tama yung counselor na pinuntahan mo? Talagang, kung professional counselor kailangan mo, paano mo malalaman ano yung mga guidelines na pwede nating ibigay sa mga tao para makahanap ng tamang counselor? Napakahalaga rin naman talaga yun kasi pwedeng fly by night ang makuha mo, no? Siyempre ngayon may licensing na, may lisensya. So, hindi ibig sabihin nakatapos siya ng isang libro, naka-attend siya ng seminar, counselor na siya. Maraming gano'n. Ay, pwede. Nakabasa ng libro, nag-attend ng isang seminar, overnight, na siya? Coach na siya. Yun ang challenge, counselor. Nakakagulat rin, ang lakas ng loob, hindi ba? You're dealing with people's lives. Pagkatapos, sabihin mo, kaya ko yan. Di ba? Nang walang training. So, ano ang kailangan nilang hanapin para
laman nila na legit itong counselor. Oo, na kung to. professional counseling, syempre kinakailangan merong Lisensya. license. Check ano? that, oo. Oo. Kung mahirap ang problema mo, di hanap ka ng clinical psychologist o psychiatrist. Ano? Pangalawa, syempre gusto mo rin, hinahanap mo rin yung ugnayan at saka relasyon. You want a mental health professional na may paggalang. Ayun. Ang tingin sa'yo, hindi object. Ang tingin sa'yo, hindi lang sakit, Oo. pero tao. Hindi ka case number 32. Oh, Or, that's right. You really say things so well. Exactly. Yeah, Di ba? Napakaganda nun. Ang trato sa'yo, kapwa-tao. I love it. Pero You know, I'm- saan naman hahanapin Oo. ang mga counselor na ganito? Meron namang, ang maganda ngayon kasi the internet provides you with options, alternatives. Babasahin mo rin ang mga credentials at and then you could go shopping naman. Kaya lang minsan mahal lang mag-shopping. Ano? Pwedeng pag nakausap mo, makikita mo may kaibahan. And that's what get people to continue to see you kasi alam nila, ay, iba ang pakikipag-usap ko sa kanya sa pakikipag-usap ko sa ketita, sa aking guidance counselor. And then because you feel this is different, nararamdaman mo may competence. Now, competence is very good, hindi lang mabait. Ano? Kinakala nararamdaman mo, alam niya ang ginagawa niya. meron ko nabasa from Larry Crabb, Christian psychologist. Sabi niya, Yes. one of the most important people in your lives are friends, good friends, who know how to listen. Yes. Napaka-importante daw din yun sa mga hugot natin, problema natin sa buhay. So, kung hindi ka makahanap ng professional counselor at the moment, basta may tunay na kaibigan na marunong makinig. Could you comment on that? You said it right. I'm not sure about my statistics, ha? Baka outdated na. Pero to a certain extent, I think we only have 600 or so psychiatrists and maybe 2,000 or even less clinical psychologists and maybe 3,000 to 4,000 guidance counselors. And what's the population of in the Philippines? 120, 130 na. So, miski makita mo sila, kulang at 30 kulang million. sila. So, one of the things that we're doing is training people to provide healthy psychosocial support. In other words, be a good friend. To such an extent na pwedeng magbukas sa iyo, pwedeng makita siya, she can be seen, the person would no longer be invisible, and then the person could talk to you about their problems, ano? And then tinutulungan rin namin kung para ma-identify ang red flags. Ayan. Ano yung sa kwento nila na maaring hindi kaya ng friend-friend support. Like for example, ano po yung mga top 3 red flags na nakita nyo, especially in a marriage situation? Teka. Red flags kasi, pagka nakikita mo, hindi problema sa buhay lang, pero psychiatric clinical. Okay, so yun. Ano? Oo. Ah, Kailangan gumutin. Ano? basically, ano? So, hindi na yun para sa lay, sa mga kaibigan. Pero in the context of marriage, nakikita mo yun pagka, as a friend, going to you. Magaling ka naman makinig. Magaling ka naman magbigay ng tugon at landas para umayos ang buhay nila. Pero pag nakikita mo, paulit-ulit. May pattern. Binigyan mo na ng libro. Diba? Binasa naman. Pero it doesn't seem to Hindi help. tumatagos. No, paulit-ulit. At sana kita mo lumalala. Spiral. Oo, at ang paglala, nakikita mo, ay nako, nawawala na ng respeto. At saka, worse, nagkakaroon ng problem with safety. You don't feel safe anymore in the relationship. At saka nakikita mo, parang nawawala na ng interest na lutasin ang problema nila. Hanapan ng solusyon, di ba? Oo, wala nang parang Indifferent na nga eh. ay, mas grabe, Diba no? yun? Yung wala nang pakialam, di ba? Mas matindi yun. Mas gusto mo pa yung galit eh, kaysa sa indifferent, di ba? Agree with you. Pagka indifferent na yung tao, ibig sabihin na wala na ng pag-asa? Oo. Pwede. Ano? Cynical na siya. Yun. Wala na.
talk to the hand. I don't care anymore. Ang worse, it's not simply, I don't care, pero yung may contempt. Pag tuwing makikita mo, feeling mo nangungurong na ang kalamnan. Oh. How have you dealt with that? Ha? You know, Maricel and I were asking ourselves, ano kaya yung pinakamatitinding Yes, kaso or cases Ay, that marami na rin, ha? Pagka Oo, meron sigurong top Can you 3 give na us- talagang mga malalang Example lang, walang situation. pangalan, syempre. Ay, syempre. Huwag niyo kami papangalanan ni Maricel, so... Syempre, siguro yung mga dinadala na sa amin ay mga difficult cases na. Halimbawa, what was one challenging case for you? Yung mga Na alam mo hindi isolated, nangyayari talaga ito. You know, it's a... yung isa, very common yun, ano? Yung betrayal. Okay. Yung affair. Infidelity. Repeated na. Okay. Na- Pattern na sa buhay. Oo, I want out. Pero yung isa, hindi pa. Yung pangalawa, merong, hindi na masakit lang, pero may peligro na. There's May danger. peligro na the marital conflict is such that one spouse and sometimes both spouses become suicidal. Nako. Oo. Huwag kang pupunta sa kusina pag ganyan. Oo. Hindi kang hahawakan dyan. Siyempre, mahirap rin kung may violence. Di ba? May pananakit. Ang pananakit, siyempre, usually, it's the male spouse. Pero meron rin buhay mag-asawa, nananakit, babae. Ha? Oo. Oo. Violence, pwede rin na your partner is somebody that you cannot respect because he hurts people. Ano? He's an abuser. He's an offender. And what do you do with that? Yes. Hindi ba? Mahirap yun. So mahirap rin yung mga mag-asawa na parehong may dalang matinding personality issue. No? Pareho kayong may personality disorder. Yung isa, narcissistic. Yung isa, may borderline personality disorder. E di, Clash yun. oo. So ito, pasensya, proseso, panahon. Halimbawa, Ano? Dok, sa Pagdadasal. sa first meeting pa lang, syempre magkakakilala muna. Oo. Bago syempre maiintindihan mo kung sino talaga yung nagsasabi ng medyo nasa tamang Oo. You treat them as landas. persons. Like the way we talk ngayon. Di ba ganitong pag-uusap natin? That's how I talk to my clients. They come to me and I get to know them. And if they're in a lively mood, then I match the mood where they are. Pag gusto nila diretso, go for the jugular. Then go for the jugular. But you get to know the person. Alam nila, kinikilala mo sila. Anong bilang isang tao. pinaka-fulfilling para sa'yo? Nako, na- pinaka-fulfilling. Yung talaga naman. Ay, marami. Ang dae. Halimbawa lang, what did you go through? Para yung lang. sa bata pa ako nito, nung bagong therapist pa ako nito. Tapos mag-asawa. Ay, hindi naman ako batang therapist, no? Not really, Okay, ano? okay. Oo. Mag-asawa sila. Pagkatapos, dinala sa akin ng kaibigan ko. Affair. Ano? Repeated. Tapos galit yung misis, ano? Of And course. then they're trying to work on their issue. They want, the guy is after reconciliation. The woman does not know what to do. And then one night, hindi ako makatulog. Nagigising ako na madaling araw. And then it occurred to me, I'm picking up something. I'm picking up na on the verge of suicide yung babae. Oh. So I told that to the relatives and the relatives couldn't understand. Meron bang suicidal na galit? Galing na galit? And then so sabi ko, bantayan nyo kasi I feel. And sure enough, Wow. oo, nag-attempt. And of course it was so painful, ano? And the other guy became, because mahal niya yung asawa niya. The truth is, getting into an affair does not mean to say Hindi you mo mahal. don't love your wife. Kaya sakit sa kanya, no? Sabi niya, I opened the Pandora's box. Hindi ko inaasahan na mangyayari yan, ano? So, it was a good motivation for him
To really change. focus. Yes. So I was able to work with him, work with the wife. Sometimes, ang tawag ko doon, tremor. You need tremors, intensity 7 to rock the boat and get the people out of their status quo. Before it's too late. Naalog talaga sila. Naalog. Binagyo. Oo. Marami ko naayos nakakausap. sila, no? So much so na nagkaroon ng pag-una. Very basic pagkaunawa sa sarili. Hindi lang alam niya yung problema niya, naunawaan niya kung bakit siya ganun. Naging Understanding. open. Yung mga lalaki mahirap tanggapin yun. Kaya nilang tanggapin ang kasalanan, but where is it coming from? Oo. Lalo na kung galing sa pagkatao. Anong storya niya? Oo. So, Doc, yun. marami kong naririnig na mga lumalapit din sa akin for advice Yeah. na gusto nilang magbago pero ayaw nung asawa nilang magbago. Anong gagawin nila? Ang sinasabi ko, kung ayaw nilang magbago, di ikaw na munang magbago or magpa-counsel. Yeah. Pero ayaw nilang maiwanan yung asawa nila. Anong naman yung advice nyo sa ganyan? Well, they have to explore what's happening in their life. And minsan, I exaggerate to make them know. So, halimbawa, yung isa, she's a victim of abuse. And then, one time, I said, so it seems like he's turning you into a toilet bowl. So, how long will you be willing to serve as his toilet bowl? Wow. So, that Oo. alerted her na ito na pala ang buhay ko. Dumping na pala ako ng human waste. Wow. Minsan, you be Graphic, provocative. You Kailangan mabavisualize mo. minsan naman napaka-gentle mo. Depende sa situation, Oo. Pero kinakailangan, you help the person to realize where they are. Basic yun Enough for them to articulate just what is the problem and how it is affecting them. Pag nakita nila how it's affecting them graphically, hindi intellectually, experientially, na-feel mo. Then, the fresh air comes in, Kasi, hindi ka sinasabihan, na-discover mo ang Yan. katotohanan. There's a difference, Kaya yung sermon sa iglesia, iba yun Minsan natatouch tayo ng sermon, pero iba rin yun, nagkaroon ka ng karanasan. I just read that this morning in Utmost for His Highest. Often, the Lord will wreck a life before He saves it. Minsan, Sometimes. kailangan talagang may pagdaan na napagsubok, di ba? Bago mo aminin na kailangan mo ng tagapagligtas. Oo. Sometimes, no? Exactly. But therapy and counseling tries to help people change without reaching rock bottom. Yeah. Yun nga para maagapan Sana wag ka nang umabot sa rock bottom. Oo. Pero kung aabot sa rock bottom, I'm still here to support you. Okay, I have a few questions. Actually, I want us to do this, no? Okay. Mag-identify tayo ng mga issues na alam natin, couples struggle with. And then, Doc, give us your immediate reaction. Sige. Siguro, anong intuition mo, ano yung nararamdaman mong main issues pag may mga ganyan, di ba? Sige Halimbawa, nga. start, no? Let's say, pagdating sa in-laws, what's your comment? Pag may problema sa in-laws, kadalasan ay... Pwedeng galing sa asawa, pwedeng galing sa in-laws. Kaya open-ended ako, hindi ako stereotyping. Okay, ikaw. Diba? Pagdating sa, 'di ba, time management ng asawa na very Prioridad. busy. Tapos yung asawa nasa bahay lang, paano naman yun? Ang iisipin ko is mutuality of responsibility. Kasi isang foundation ng malusog na marriage ay mayroong mutual sharing of responsibility. So isipin ko, paano ang sharing ng responsibility ng mag-asawang ito? At ano ang kanilang konsepto ng kanilang papel sa buhay mag-asawa? Importante yung pagkapahalaga sa papel. Kasi Exactly. feeling ng isa dahil nagtatrabaho mo, importante yon kesa sa iyo nag-aalaga ng bata sa bahay. So doon pa lang sabit na, di ba? Oo. You mean Kaya- papel roles Yeah, in life. you have to value. Yes. There has value in every role, di ba? Pero minsan naisip ko, kasi minsan may katuruan sa ating lipunan na mahalaga ang papel sa buhay ng lalaki. At ang papel sa buhay ng babae ay nakapailalim, subsumed sa buhay at papel ng lalaki. Kaya yung babae is socialized na
lahat ng mga ayaw na trabaho sa iyo. Lahat ng mahalaga sa lalaki. Nako, What does that mean? delikado yan. Hindi ba? So dahil, and the painful thing here is the woman may not have the voice to articulate, to say, to comment on the inequality because she may wonder if that should be the status quo. O baka siya lang baka siya lang. Baka ako may problema. Oo, baka masyado kong reklamadora. O ito. Pera. O sige, pera. Pera. Pagdating sa pera, which is a Oo. big reason why couples separate. Ano po masasabi natin dyan, Doc? Pera, hindi sila nag-uusap tungkol dito. Hindi nagkakaintindihan. Kakahiyaan sila. O, wala silang sharing. Oo, kasi dapat meron kang philosophy tungkol sa pera. Tama, Oo. tama. Ano, para saan? Prinsipyo. Ang pera at paano natin haharapin The yan? philosophy behind money. Oo, Minsan di sinong kayo, kikita, di kayo kung nagkakasundo. sinong hawak. Di ba? Oo, values rin yun meaning. The meaning behind. Oo, secondary, pagkatapos na malinaw natin, o di anong gagawin natin? Yeah. Oo. Basta what's mine is mine, what's yours is mine. Ganon. Ganon ka mag-isip, kaya tayo may problema. Paano yung mga bata? Oo. Di ba yung nangyayari na nagmamahalan kayong dalawa, pagdating ng bata, eto na, nag-shift na. Oo. Kailangan talaga ang Kaya panay ganun. Ay, kasi di ba yung buhay ng individual, may developmental stages. Sabi nga nila, seasons in a person's Okay, life. okay. Simula ka ng sanggol, tas magiging musmos, tas magiging bata, tas magiging dalagita, tas magiging binata, at may asawa. Ganun rin ang buhay may asawa, may developmental stages. Simula, ligawan. Pagkatapos, asawahan. Pagkatapos, may mga anak kang bago. Bawat bahagdan, bawat stage in the life of a married couple carries different challenges. So dapat ang mga mag-asawa, nililinaw nila ano ba mga challenges na pinagdadaanan natin ngayon. And so awareness is 50% of the problem solved. What have you seen nga? Is that why nagkakaganon na nagiging priority ang bata, hindi ng asawa? Oo, kasi tuwan-tuwa ka sa anak mo, kaya lahat ng energy mo napupunta doon. Mas nakakatuwa. Oo. Lalo na kung kamukha mo yun. Exactly. Kaya lang, remember, mothers are stereotyped, socialized to focus on their kids. While fathers continue to work outside. So, it can happen that the father feels left out Yun. of the relationship. And then he also misses Yun. the Yun. connection. Di ba? So, kinakailangan merong awareness na there could be that kind of imbalance. There could be triangulation. Tatlo, magkakaroon ng kompetisyon, So, the awareness allows you to make adjustments, changes, At saka kasama rin ang pagkapasok ng bata. Masyadong nare-relegate sa home yung misis. Samantalang may buhay sa labas yung mister. Yes. So pag uwi ng mister, ang misis kong sweet, nagger. Ba't ngayon ka lang umuwi? Siyempre, walang pagod na kiss. yun the whole day. Hindi ba? Dati naman di ganon. Because something changed. Before, life was easy and challenging and fascinating. Now, I'm a mother dealing with the everyday details of life. Yes. Oh. Paano to? Hindi madali yun. Well, I Leading want to? share Meron pa ako something, isa pa. Oh. Isa muna, tatanong Ano ko. pa yun? Tapos, Ano pa yun? Ito yung gusto mo Gusto ko itanong. i-share yun. Yung sex. Gusto mo i-share. Wala akong problema doon. Di ba? Ay, yung ata, Bakit magaling problema? yun eh. So yan. Sex. Pag pinag-uusapan ng sex, kadalasan anong nakikita ninyo? Minsan, merong mas malalim kesa sa sex. In general, pwedeng ang problema, magkaiba ang ating level of desire, magkaiba, incompatible tayo sa frequency, gusto ko araw-araw, ikaw gusto mo once a month. Expectation na naman, Expectation. Hindi ba? Huh? Oo. Pero at the heart of it, maaaring ang issue talaga sa sex ay maaari ang tingin mo, object lang ako.
Ginagamit mo lang ako. Ginagamit mo lang. Hindi ba? Oo. Kahit At mga saka- husbands, minsan nafe-feel yan eh. Oo. O pwede naman to sa mga husbands. Oo, pwede Bakit din. I needed to perform? Ah. Oo. Virgin pa naman ako nung magpakasal ako. Hindi ako marunong. So, there's a lot of insecurities that come up. Parang Diba? ang naririnig ko, Doc, is all these things you're talking about can be resolved through communication. Marami, no? But communication nakakaintindihan. is one of the most difficult things to arrive at pag mag-asawa ka. And I just wanna share na lately, meron kaming ina-attend na seminar ni Anthony with Dan Allender Okay. and his wife, si Wow. Becky Allender. They've been married for 48 years. It's writing letters to each other. Beautiful. Tapos, meron daw yung demilitarized zone sa marriage wherein it's like North and South Korea na hindi mo pwedeng pag-usapan yung problema. Kasi may pwedeng war na mangyari. So, pero pag sinulat mo yon, nilabas mo na lahat ng energy mo sa pagsusulat. Tapos, pag binasa mo yon sa asawa mo at binasa niya rin sa'yo ang kanyang mga issues, deepest issues, parang nagiging siyang mas filtered na gumaang yung pagkakasabi. Na-express mo na kasi. Na-express Ayun. mo na sa pagsusulat. Helps you to see the bigger picture. Exactly. While you were writing it, naiproseso mo na rin. Oo naman. Diba? Oo. Tapos actually, nung ginawa namin to, we talked about the most difficult issues that we don't want to talk about with each other. Kasi alam namin mag-aaway kami. Pero we did that assignment. I wrote it. I read it to him. He wrote it. He read it to me. And then we said, good night. And then we woke up happy. Yeah, it's a very Hindi namin na-resolve ha. It wasn't resolved. Yeah, it wasn't but it was resolved. expressed. Oo. Importante rin pala yun. Ano? Pasimula. Oo, kasi kinakala mailabas. Externalizing. Kung ano yung nasa loob, it has to be made manifest. Akala mo kasi kung nasa loob at hindi mo sinasabi, hindi nakakaapekto. Yes. Pero hindi. It is a live issue. And it affects the two of you. Thank you so much, Mango, for our outfits for today. Thank you for joining us for another episode of Marriage is a Marathon, the podcast season 2. This episode was shot at Midnight Dream Studio. For feedback, suggestions, questions, please comment below. And don't forget to follow us on our socials, Anthony Pangilinan and Mommy Maricel. Run it one step at a time. See you in our next podcast, and God bless you.